Hi guys! Welcome back again sa aming channel and welcome naman para sa mga baguhan dito sa aming channel. If you haven't subscribed in our channel guys, please do consider subscribing. Please do like our video and share to your friends. Do comment down below para sa mga tanungan nyo. And don't forget also guys, like our page on Facebook. So ayun guys, dito nyo ako makukontak kung meron pa kayong ilang katanungan dito sa aming yard. So again guys, hapon na kami nakapag-open ng vlog since nga may ginawa din kami dun sa likod ng aming bahay. And hindi na rin talaga kami nakapag-video guys kasi minadali namin ni partner pero ayun, humantong pa rin sa hapon kasi napakahirap talaga guys na maglagay ng net. Is papakita ko ulit yon. And of course guys, yung ating topic for today kung ano ba yung mainam na gawin para dun sa ating mga alagang nagmumolt. Actually guys, experience lang din ito talaga. Usually naman din talaga kung ano yung sinishare namin dito is based lang sa experience namin of course ng pagmamanok. So anyway guys, bago yun, ipunta na muna tayo dun kay partner kasi nasa baba na siya and nagpapakain na siya ng mga alaga natin. And mamaya guys, isi-share ko nga sa inyo kung ano yung ginagawa namin para sa mga nagmumolt namin ng mga alaga dito sa aming yard. So ayun nga pala guys, masingit ko lang. May mga sisiw pala tayo dito guys. Bali, dalawa lang sila dito guys kasi kakakuha ko lang sa kanila dun sa incubator and ayan na yung itsura nila guys. So actually guys, hindi lang silang dalawa pero may mga ilan pang itlog and hindi kasi sila nagkakasabay sa dates. Kung kaya sila yung mga nauuna dito. And yung ibang itlog guys ay nandun pa sa incubator natin. So ayun yung iba guys oh. Kailangan ko na palang magpakain ng aming mga alaga kasi kanina wala silang kain. Ayan, karamihan sa kanila is natutulog. Ayun sila guys oh. Yung mga ilang gising lang is yung nasa dog cage natin. Ayun, yung mga nasa dog cage lang yung mga gising. So, ayan guys, bigyan natin ng pagkain yung iilan kasi wala na yung pagkain. Ito nga pala yung pinapakain namin. Ayan yung salto. So, ayan sila dito guys and kailangan kong walisin muna yung mga ilang rice hull na nandito sa kanilang pagkainan. Kasi mahahalo yan guys. Actually hindi naman din talaga kailangan na wala na talagang rice hull. And kahit ganyan lang guys oh. Tapos kuha tayo ng pagkain guys. And bigay doon sa ating mga alaga. Ayan. Dito guys. Ayan. And then lalapit na yung iba dyan guys. Kasi gutom na yan. So eto. Lagyan natin. Ayan guys. Lagyan natin. So ayun guys. Gutom na sila oh. And wala na nga palang tubig. So lalagyan din natin to ng tubig guys. So ang gagawin ko is antibacterial na tubig yung ibibigay ko. Ito nga pala yung bibigay kong tubig sa kanila. So kung nagtataka kayo kung bakit kulay red, so ito yung ginamit ko guys, Dovitron. So antibacterial din talaga siya guys. So baka gusto niyo lang din i-try and sa mga nagtatanong dyan tungkol sa mga antibacterial na ginagamit namin. So isa na yung Dovitron. So ayan, bibigyan ko na sila ng tubig. Nga pala guys, ayan sa mga nagtataka kung bakit medyo madumi kung tingnan. Actually talagang mga dust yan guys. Ayan no, makikita nyo naman din siguro. Dust yan mula dun sa ating rice hull. Ayan. Tapos dito rin guys, kailangan ko din tong lagyan. So usually kasi talaga guys kapag nauubusan sila ng tubig tapos matagal naming napapalitan ulit guys or nabibigyan ay nag-antibacterial kami kung kaya ayan po yung binigay ko sa ngayon. Yan yung kanilang waterer. So, nabili namin yan sa Shopee, guys. Sa napansin namin dito sa waterer na to, guys, talaga namang hindi siya dumihin. Kumpara dun sa waterer, guys, na nilalagay dyan sa tabi nila, kung minsan ang dami ng rice hull, so medyo madumi yun. Kaya dito, sa waterer na ginagamit namin, mas kampante rin kami. So, bale, eto na guys, yung ginawa namin ni partner kanina. Naglagay na kami ng net dito sa area na to. And may mga laman na din. Ayan guys, bale, meron tayong isang broadcock dito. Tapos, ayan naman sa pangalawa guys, meron din tayong broadcock. So, same thing pa rin yung ginawa namin guys. Patungkol sa kanilang sinasampahan or pinapatugan tuwing gabi. Nakaslant pa rin guys kasi ayaw nga namin na magkita sila or magsing-abot sila of course. At ayan na naman si Apollo guys, talaga naman ding kain lang yung kanyang nalalaman. Lumalapit agad yan sa pintuan guys, lalo na kapag narinig nila na kumakalog na yung yero. So sa ngayon, ayan nalagyan na namin guys. Ito na yung itsura. So nilagyan na rin namin yan guys nung paglalagyan ng kanilang feeder para hindi kami mahirapan kapag nagpapakain. And all the way up nga pala guys, ayan may net rin yan kasi in case na lumabas sila, hindi din sila agad-agad na makakalabas. Pero ayan na yung itsura sa ngayon guys ng ating breeding pen / kulungan ng ating mga broodcock dito sa likod ng aming yard. On molt siya guys, yan yung sinasabi ko sa inyo na topic natin for today. Talagang naglalagas yung kanilang balahibo and
talagang nababother ka kasi kung minsan akala mo mauubos na yung kanilang balahibo. So, ayan yung itsura. So, ayan yung ating mga alaga guys dito sa bahay namin banda. So, ayun yung iba guys, oh. Kaya din dyan nilagay ni partner guys kasi para hindi siya awayin. And of course guys, hindi nga siya maubusan ng pagkain ng mga iba pa nating mga alaga. So, ayun guys, bali napakabilis ni partner and hindi ko siya mahabulan kasi nga nagmamadali din siya dahil nga medyo malapit na yung ulan. And nga pala bagyo rin to, so stay safe nga pala sa inyong lahat. Pero ayun, anyway guys, jump na tayo sa ating topic. Hindi na tayo magpapaligoy-ligoy pa. Yung tungkol sa aming nagmumolt natin ng mga alaga. Disclaimer guys, eto ay base lang sa experience namin guys sa pag-aalaga ng Shamu guys. Maaaring may kaibahan sa inyo dyan guys, lalo na sa mga ibang breeder din. Kasi nga iba-iba rin tayo ng pamamaraan sa ating yard. Pero yung itong i-share ko sa inyo guys ay ito yung mga ilan sa nakabuti sa aming mga alaga sa mga panahon na sila ay nagmumolt or sila ay naglalagas ng kanilang mga balahibo. So, una sa lahat guys, ang molt nga pala ay yung paglalagas ng mga balahibo at the same time, nag-change yan sila guys ng feathers or ng balahibo sa kanilang katawan. Usually guys, nangyayari ito 16 months nga guys bago mag-molt yung ating mga alagang manok. Pero if some of you may notice guys na early than 16 months old guys, usually ang tawag sa amin dito guys is hulip. So hindi ko alam guys kung ano yung Tagalog term niyan. Pero yan yung parang paglalagas pero hindi talaga siya totally nalagas lahat guys. Hindi siya from wings down to buntot nila until dito sa dibdib nila. Kasi usually kapag molt yan guys, halos talaga from head hanggang sa kanilang pinaka tail ng kanilang feather, talagang nag-change yan. Kasi sample ko lang sa inyo itong ating broadhen na isa, ayan. So bali nag-change siya ng balahibo niya guys. So ayan mapapansin nyo, meron ng mga iilan guys oh. Eto guys ay bata pa. Ayan guys oh, talagang napakaraming mga tumutubo na medyo maliliit lang siya talaga guys. Ano nga ba yung mga ginagawa namin sa aming yard sa mga alaga namin na nagbumolt? So ang unang ginagawa namin dyan guys is kinukulong agad namin. Kung meron kayong hen or broodcock na nagmolt, so individually guys kinukulong namin yan kasi napansin din namin kapag kinukulong talaga sila guys is mas madali or mapapabilis nga yung kanilang paglalagas ng kanilang balahibo or pagmamolt nga nila. And kung tatanungin nyo naman kami guys kung nililigo ba namin bago namin nilalagay sa kulungan, actually guys hindi namin yung ginagawa. Hinahayaan lang din talaga kasi namin guys na magmolt sila ng kusa kasi kung minsan kapag nililigo natin sila dahil nga nagmolt sila, may chance kasi guys na nasasaktan talaga sila kasi kung minsan yan, mapapansin nyo din siguro yan is talagang umaaray yan or talagang nangangagat pa yan. And hinahayaan na namin sila guys na magmolt doon sa kanilang kulungan. So after naman nun guys, kapag napansin nyo na talagang totally na nalagas na yung kanilang balahibo, napapansin nyo sa kulungan guys na wala nang mga gaanong balahibo na nalalagas sa kanyang katawan, that's the time naman guys na ang ginagawa namin dito is nalililigo namin sila and then later on guys, talagang kumaari lang kung meron kayong space or kung baga pwedeng pagtalian sa kanila guys. Tulad ng nasa likod ko guys, at least man lang din guys makalakad-lakad siya. So pagkatapos nun guys, ano nga ba yung mga binibigay namin sa kanila kasi sa amin guys actually nung mga nakaraan wala talaga kaming binibigay sa mga alaga namin and na-discover nga din namin tong produktong to. Pwede nyo subukan, pwede ring hindi. So nakadepende pa rin yan sa inyo. So ang ginagamit namin guys is yung promotor. So ayan, ilalagay ko na lang sa screen kasi wala tayong actual picture, actual item. Yan yung promotor guys na ginagamit namin and binibigay ni partner to at least twice a week guys. So pampakondisyon din siya sa ating mga alaga. So once condition din yung ating mga alaga is expected na rin yan guys. Mas maganda at saka mas mabilis yung pagtubo ng mga balahibo ng ating mga alaga na nagmolt. So yan yung ginagamit namin guys in terms of supplement or kung ano yung binibigay namin. So ito guys na broodcock guys, ayan example ko lang sa inyo guys ha para may idea rin kayo. Ito yung isa sa alaga namin dito guys na binibigyan namin ng promotor nung nakaraan na nagmolt siya. And actually guys, tulad ng nasabi ko kanina, nagbibigay kami ng promotor guys at the same time pwede nyo na rin bigyan guys ng B-complex. Yung B-complex guys na ginagamit namin is Bilamil. Ayan o, kung mapapansin nyo yung kanyang katawan or yung kanyang legs. Ayan, actually meron pang iilan guys na talagang tutubo pa lang. Pero ayan na yung itsura niya sa ngayon guys. Ayan po. Mas pogi na yung mukha niya sa ngayon guys. Compare nung nagmolt talaga siya na talagang halos wala na siyang balahibo. So ito na nga guys yung sample ng aming mga broodcock guys na nagmolt dito sa aming yard. And yun na nga yung binibigay namin guys. And again guys ha, disclaimer lang nga pala. Depende pa rin sa inyo kung gagamitin nyo. Actually marami pa rin available na mga iba't ibang produkto sa market. And itry nyo lang din na mag-ask kung ano yung mga pinakamainam din para sa inyo. And nga pala bago ko makalimutan, shoutout nga pala kay Sir Alfredo sa Tumkakal. Siya yung buyer namin from Digo. So hi po sa inyo sir. Hindi ko alam kung nasabi ko lahat pero siguro
sa mga susunod natin na video kung may maidadagdag pa tayo regarding sa ating mga nagmo-molt na mga alaga. So, kain lang siguro guys. Maraming salamat again. Ayan, mukhang uulan na naman sa yard. So, ayan guys, ingatan natin yung ating mga alaga. Magpa-condition din talaga tayo. So, ayan guys, maraming salamat. And anyway, if you haven't subscribed in our channel, please do consider subscribing. Please do like our video and share to your friends. Do comment down below para sa mga tanungan nyo. And don't forget also guys, like our page on Facebook. Again, dito nyo ako makontak kung meron kang mga ilang katanungan dito sa aming yard. So, ayun lang guys. Maraming salamat. Goodbye and peace out!